So, kuha min kamo dahil mga buring, mga babae, hala. Yagas, ako, Ryan, anto Ryan. Wa magatas Ryan. Wa, yan ito, apel mo sa ilang kuya. Kami kay mga ulit, lagi ng mga lunot, ilim nun din. Abli rin na dali. Tagay ba yun? Lagi gara. Kadiwa, una, binangatuwang eh. Nag-inom pa sila kami, natuog na. Bana, welcome back again sa ating YouTube channel. So ayan, hininaan ko na yung boses ko kasi nandito ako sa likod ng kusina nila, te. Andito ako sa kusina nila, ganun. So birthday ni Kuya Aldres ngayon. Cheers! Andito tayo nakikikain na naman, best. Ganun. Yun na nga, te. Ayan. So, ay! Yung ice. Ay! Okay na naman. So, may milagrong magagadya. Te, ano to? Ano yan? Ano yan? Hello. Maikog ta. So, yun na nga, Zay, birthday ni Kuya Aldres. So, ito yung pagkain ko, best. Ayan. So, may papansit tayo. Actually, maganda yung mga ano nila, te. May baboy naman. Pero hindi ako makain ng baboy. Kaya ito lang muna. Manok, ganon. Cheers. Timplahan ko sa dispaso. Pwede na mag-isa kang diretso. Di ka maunsa? Oh, di man. Char. Mga banggiitan. Oh, ano yan, Si te? Marjun Ra. Ano yan? Si Marjun Ra bangkiitan. Ano yan? Oh, bright kayo mo. Abli, ganon. So, thank you so much dahil sa nag-invite, no? Sa birthday boy. Kitchatan ko niya gabi. Sabi niya sa akin, te, punta ka rito sa Payag. Just me, yung Marimar, dito na pala sila sa dapi ng kalsada. Akala ko sa Payag talaga. So, ayan. The mixing. The making of Tanduay juice. Tanduay juice, ganun. Oh my God, yung tanduay juice, just me, oh Marimar. Ang layo pa ng bahay namin, dahil, so uuwi pa ako mamaya. Pero okay lang. Malit na bagay. Yung mga ganun. Ha? Kisa may mahubog di. Ay nga, di man. Just me, oh, kaswerte, mas makapahubog. So yan, kakain tayo. Ay, just me, Marimar. Kaya ito ang buhay bilang isang vlogger, yung wala kang cameraman, so hawak mo yung cellphone mo habang kumakain ka dahil. Nag-relate ako ng ano, Jun. Ma'am. Selfie stick. Sige, Day. Salamat, Day. Kapag siya nahubog, mo-donate na siyang selfie stick. Ano na lang kaya pag nalasing na to? Baka mag-donate na yan, TV, gano'n. Donate ako dyan, pag lasing na siya, donate ako dyan, no? TV, gano'n. Lasing na yata to, akala mo. Tapos pag lasing na talaga siya, pag naubos na to, yung donate niya, ref, gano'n. Yumabang naman siguro, no? So, painumin pa natin para mas lalo pang mag-donate. Malay mo, bahay na sa katapusan. Yan yung inaabangan ko, kaya lasingin nyo to, gano'n. So, si Baby Tyra, ayan siya. Yan yung anak ko, best, oo. Ano na kasi ako anong tawag dito? Yung tipong ulirang ina. Ganun. Ulirang ina ba day? Yung ganun. Yung wala ng ama. Yung naiwan ng ama day. Ganun. Kumayo, di ano, Jun, eh? Butang ng tubig. Butang ng tubig? Aray ko to. Ano ko to? Pag sure, eh. So tamo kuya, ganing butang ng metal. Sugo na. Hindi, wait. Para mo siyang juice. Ragay. Tapos mo kayo kahana. Niyo, Marimar. Yung ice, mo dyan ako kayo. Unsa ka pagkaigo sa ice? Dako kayong ice. Oh, bitaw. Sabi ko nga ito naman, nag-explain pa nga lang, kain na nga lang tayo. Diba, ganun. So, ayan, inaantay ko yung mga kaklasik ko, ayos na yung mga kaibigan ko, or mga kaklasik ko before, or mga best friend ko ngayon, ganon. So, busy sila kasi yung iba mga businessman, yung iba nandun sa Cebu, Manila, ganon. So, hindi sila nakakapunta. Tubutang tubig, i-mix. Oo. So, ang nakapunta lang ay ako. Kasi nga malapit na ako sa bayan ng kuya. Wala naman tayong trabaho, te. Nagbaboyan lang naman ako sa bahay namin. So, yun na nga, day. Pag sabi ni kuya, may birthday na, kainan na, go laban. Pag may kainan talaga, go laban, ganon. Siyempre, grasya na yan. Sige pa. Lasing. Parang ano ba? So, yan, te, nagmimix na siya. Actually, nagtimpla lang naman kami ng juice kasi wala kaming mainom na juice. Jun, ganun ka na ba ano, Jun? Okay na. Takpan mo, te, tapos uyogin mo siya, te. Ganon. Takpan mo, tapos uyogin mo para mix talaga siya. So, ayun, te. Sobrang amazed. So, ano lang naman yun, eh. Tanduay, tsaka ano.
Diyos mio, Marimar. Pailaw ang mga prahubog ko eh, Diyos ko. Sa ganyan lang talaga kami, hindi naman yun siya hard. Ano, de, chika. Kain tayo eh. So, ang ganda ng lipstick ko eh, kasi hindi siya natatanggal kahit anong kain mo. Ganun. Na John, uhubog ka naman Arte nito. Diyos lang, lasing ka. And Serena dahil. Serena. So, yun nga ate. Kasi nga, it's already 2 p.m. So, uuwi ako mga 3:30 gano'n kasi may baboy pa ako eh. Papasok ko pa yung mga baboy namin doon sa tangkal nila. Yung papakainin ko pa yun mga 4:20 gano'n. So, kailangan ko talagang umuwi. So, sabi ni Kuya, mamaya lang daw 5. So, hindi talaga pwede. Kasi wala si Papa doon. Tapos, ako lang kasi Ayan na yung birthday boy! Hi, Kuya! Good drinks kasi. My channel. So, happy birthday and happy Father's Day, gano'n. Katong mga mag-grade, please grade from me. So, dalain siya kawa mo ng great aber, yung mga gano'n. Ano, tunuwa naman. Uy! Hindi mo na ako sa kuluyo. Diyos mio, Marimar. Gitabi pa ko dahil ako naman dahil usa. Ganun. So, wait lang, kaon sa ko dahil. Ready na ka dahil. Oh my God. Sana, ano yan? Parang may mali sa kainang ito. Parang may mali dahil. Diyos, So, manitang kami. oo nga, Diyos lang naman yan. Ito naman kayo. Ang dudumi ng isip nyo eh, no? Dago ka gungit pa. Actually guys, ako lang mag-isa dito sa likod. So yung mga kaklase ko is inaantay pa ni Kuya. Visit kasi sila, kaya darating sila mga 3 to 4. So kumain lang ako. Baka hindi ko na maabutan kasi uuwi ako sa amin ngayon mga 3 plus, 3:30. Ay, Kuya, may pa-coke! Ang grande talaga yung birthday ni Kuya, no? May pa-coke diet. So kahit pawis na pawis tayo, te, pero masarap naman yung kain. Kaya wala, oh my God. Ano lang yan? Gusto ko man ni John. Uy, paghapak John. Hala John. Kung saan ko nung paghapa, kaya gidukdok na niya. Kung saan ba yung hapak ang gustong buhaton? Maayo kaayo mo plano, maayo mo timpla, maayo mo sabol. Di ba? Di ka, ala, howd man, oy? Banggiitan, Jud. Muna mo kating sa unay klase, no? Muna mo absent sa usa ka subject. Alam nila. Naglagra. Ha? Hindi, oy. Library kami noon nung nag-absent ako. Nasa library kami. May juice nga lang. May juice na dalaga, no? Kayo talaga, ang dudumi ng isip nyo, yeah? So, kain muna ako. Dahil chika kayo eh, no? Yung mga chika nyo. Ay! John, kaning usa John. Ako ihog John. Isa talaga? Kani ba? Ano lang? Okay na. Ikaw na. I-try na ko na, di ba tamis kayo? Tamis duga pagkabig. Oo. Laka John, good luck. Kumakagood lang. Ano yan? Interview? Ano ba ani uy? Balik mi. Nagkabalik man. Uy, Diyos mio, Marimar. Sa dagan ako na din, ibalik niya din sa ayos ng ito. Ito naman. So ayan, ano kami, single kami dahil. Dito natin malalaman kung sino yung unang matutumba. Tsak! Isog ba ni? Sanis kayo? Isog. Sumbag ka? Tanaw ba? Pero may ragod isog kayo. Hindi may isong. Hi! Isog no. Sakto na lang. Ayun na ako ng tubig. Ayun na lang. Hi, Tay! Happy Father's Day po. Huwag mo yung lukuran lang siya paliguro. Mangita. Sige rin tayo eh. Ako kami ako. So ayan, di ko ako bangkong natin. Mabuak niya na. Akbe, mangita ka. Atong nga na. So ayan, dahil. So problema si tatay, kukuha daw siya ng upuan, te. Kasi nga, nasa mineral lang yung inano namin doon. Nasa 1.5 lang. Ayan. Okay naman siya glasa, day. Tanduay gap, wala is the juice. Juice nga eh, pero naman napapangit ng isip niyo eh, no? Okay una John. Oh, ikaw, day. Lebo gusto si Tyra. Sira ulong to. Kailangan talaga tanongin. Siyempre kumakain ako. So dapat siya yung mauna. Eh siya yung tanggera eh. So dapat siya yung mauna. Diba? So tatanungin ako una dyan. Eh dalawa na naman kami. Alam ka mo yung anak mo paunahin mo. Try mo sa kanya. Baka mag-iba yung ano, lasa. Ganun. So ayan, best. Kainan na. Joke raman ni. Oh, joke. Juice raman ni. Ay. Oh.
Lami daw. Nagpapaalala lang talaga na si Rinice, painom ng juice kasi nabulunan ako. Kailangan ko ng juice talaga, yung mga ganon. Vitamins B. Ito guys, paspasan na to ah. Ay, grabe siya. Ginawa namang tubig yan, uy. Ano ba to? Inuman o ano? Pero sorry kasi kanang kahit naman ba ka ato dyan sa katabi to sa kanang ulang bato ilang Genesis ba? Wow. Wow, ba na to? Baka miss nila? Kita to dahil. Gabi eh. Ang kawa. Ito na nga hubog tag pinabongga. Kasabaan kayo tano. Sige na tagpangatawa no? Itong asap-antang kuya. Bana pa rin nyo. Niya ka mga tama niya. Sinabay mo hilong nga. Mga bakbak. Kay katak-kitang gina ni Gurong Tagay ah. Daghan beto GSM. So, kuha min gamot dahil mga buring, mga babae, hala. Yagas, ako, Ryan, anto Ryan. Wa man kaya sa Ryan. Wow, kaya dito apim sa ilang kuya. Kami kay mga ulit, lagi ng mga lunot, ilim nun doy. Aga. Abri rin na dali. Tagay bayot, lagi gara. Hadewa na, una, binangatuwang eh. Nag-inom pa sila kami natuog na. Bana pa yung kaya si bugno-bugno, magbabuang. Pagkatiman to, graduation na. Sabi kayo sa gihukad ako, dahan kayo dahil murag pampanihapon ko to. Diyos mio, mamar. Glisit ko, murag bayat eh. Kumakahukad. Maplat dyan yung motor, imbis mo pa pagpabulkit. Bukat kayo hinsakay. Radyo naman dyan sa gulong nga baboy dyan eh. Manday, okay naman. Amo ka na, nga na. Pero lon lang judi ka. Hindi, dahil. Kaya everyone, bahay na muna ako, bahay na George nyo. Ang gawas ng mga pinaundan. So bye isa, dahil ano to, rated SPG ang susunod na video dahil ganun. So bye na! So maraming salamat, happy birthday kay Kuya. Tsaka happy Father's Day sa lahat ng mga ama. Mga ama na on the spot na ama. O, Kajun, papa naman ka dyan. nagpuso ko ng picture kayo na, ang sabi sa happy birthday, yung iba happy Father's Day. Ay! Mukha niyo sa akin, anakan, mga buwisit kayo. Ganda kong to. Happy Father's Day, comment, buwisit kayo. So bye-bye!